Nakalap ng CLTV News ngayong araw, 5.4 inflation rate na itala sa Central Luzon. Meat retailers sa San Fernando Public Market pumapalag sa gustong ipatupad na price ceiling ng pamahalaan. 8 sa 36 na tinamaan ng COVID-19 sa Naval Training Station sa Zambales, recovered na. Bayan ng San Luis, back to zero ang COVID-19 active cases. At bike lane, ihahalili sa lugar ng mga punong puputulin sa PhilAm Friendship Highway sa Angeles City. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Nakapagtala ng 5.4% inflation rate ang Central Luzon ngayong buwan ng Enero. Mas mataas ito kung ikukumpara sa inflation rate ng bansa na nasa 4.2%. Narito ang detalye ng balitang yan. Sumampa sa 5.4% ang inflation rate sa buwan ng Enero ng taong 2021 dito sa gitnang Luzon. Kabilang ang Region 3 sa 12 rehiyon sa bansa na hinigitan pa ang inflation rate ng National Capital Region na nasa 4.3%. Kung iambing ang inflation ng mga riyon sa labas ng National Capital Region noong nakarang buwan, 12 ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong buwan ng Enero 2021. 4.4% lamang ang inflation rate sa Central Luzon nitong holiday season ng Disyembre na mas mataas ang demand sa pagkain. Ang kabuang inflation naman sa bansa ay nasa 4.2%. Ito ang pinakamataas at pinakamabilis na inflation rate sa Pilipinas simula pa noong Pebrero ng taong 2019. Inilahad ito ni National Statistician and Civil Registrar General Yusek Dennis Mapa. Isa sa pinakamalaking nakaapekto umano ng inflation rate ay ang mataas na presyo ng mga bilihin sa food and non-alcoholic beverages. Ang pangunahing dahilan ng pag-angat ng inflation sa buwan ng Enero 2021 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay dahil sa pagtaas ng presyo ng karne, partikular ang baboy na may mas mataas na inflation sa antas na 17.1% sa buwan ng Enero 2021. Lumalabas din sa pagsusuri ng PSA na apektado pati ang mabilis na pagtaas ng presyo ng gulay. Ang dating 19.7% na inflation sa gulay nitong Disyembre, ngayon ay sumampa sa 21.2%. Maging ang pagkain sa labas o meals, tumaas ng 2.9% sa dating 2.4% na inflation nitong nakalipas na buwan ng Disyembre ng taong 2020. Ayon sa PSA, ang nakikitang isa sa pangatlong pinanggalingan ng mabilis na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo ay ang pagtaas ng halaga ng transportasyon at mabagal na pagbaba ng produktong petrolyo. Ang ikatlong pinanggalingan ng pagtaas ng inflation sa bansa ay ang mas mabilis na pag-angat ng presyo sa transport. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagbaba sa presyo ng petroleum and fuels na may inflation na negative 9.3% mula sa negative 10.6% noong buwan ng Disyembre 2020. Samantala, pinatotohanan naman ito ng mga daing ng mga taga-Central Luzon ang mabilis na pagtaas ng mga pangunahing bilihin. Mura pa yung mga yung mga ipon at saka limasag. Mas mura pa sa karne. Baligtad na yung mundo ngayon. Siyempre hindi ka naman pwedeng makakabili ng baboy kasi mahal eh. 400 na yata 1 kilo. Kamusta po yung mga karning baboy? Nakakabili pa ba tayo ngayon? Ay, ako po hindi na masyado pong mataas. Ayon sa kanila, lumalarawan sa datos ng PSA ang pahirap nilang pamumuhay sa hindi maawat na pagtaas ng presyo ng bilihin, ngunit ang sweldo at tinatangkilik ay nakapako pa rin. Paolo G. Santos, CLTV News. Kabalen, namamalengke ho ba kayo dyan sa may lumang palengke sa San Fernando, Pampanga? Tumututol ang mga meat retailers sa nasabing palengke dahil sa pagtatakda ng presyo ng karne ng baboy ng pamahalaan. Ang kanilang hinaing, ibabalita ni Paulo G. Santos.
Magandang araw Central Luzon, magandang araw Pilipinas. Muli ang inyong lingkod Paulo G. Santos para sa Central Luzon News Update. Kaugnay pa rin po ng binabantayan po nating presyo ng karne ng baboy. Nandito ang inyong lingkod sa San Fernando Old Public Market. Kaugnay ho nitong apela, nitong ating pong mga pork meat retailer dito ho sa pamahalaan at lumabas ho nakautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte na price ceiling sa presyo ho ng baboy. Dumadaing ho sila, gawa ho daw kasi ng napakalaking puhunan na. Pakita mo, Johnny, kung gaano kalimitado ngayon itong supply ng karne ng baboy dito ho sa Old Public Market. At base na rin ho sa Pork Producers Federation of the Philippines Incorporated. Alam nyo mga kaibigan, ito daw gastusin ho sa pag-aangkat ho ng baboy sa mga palengke is 180 to 200 kada kilo. Buhay na baboy yan mula ho sa Visayas at Mindanao. 50 pesos naman kada kilo yung shipping fee. Doon ho sa tinatawag na mortality fee. At 50 pesos hanggang 70 pesos kada kilo yung patong naman po ng mga traders. At 50 pesos kada kilo yung patong naman po ng mga meat retailers. Kaya ang puhunan pa lang ho nila pumapalo na ng 330 hanggang 370 kada kilo. Kaya yung presyo ho dito ng baboy sa Old Public Market, eto ho't nakakausap po natin yung mga tindera ho dito, retailer, talagang malayo raw sa katotohanan mga kaibigan na maibabaho nila doon sa 270 na ceiling price ng pigi. Kung di ako nagkakamali. Sir, magpakilala ka muna dito sa ating mga followers na ngayon medyo nagdadalawang isip na sila na bumili ng baboy. Pakipaliwanag nyo nga ho, meron ho kayong hawak na listahan dyan Ito yung resibo namin. Resibo nyo ho yan. Resibo namin ito na talagang patunay na ang puhunan namin ay napakataas. Okay. 330 puhunan, walang patong yan kahit 5. Wala pang patong? Walang patong kahit 5. Yan ang yung presyo bagsakan. Ayan, ito yung presyo bigay ng mga dealer sa amin. Okay. So, paano mo ibebenta yan? Okay. Paano mo susundin yung sinasabi ni Presidente 270 or 300 pesos? Hindi kaya. Whereas na yung puhunan mo, wala pang patong, 330 na. Oh, ngayon, anong gagawin mo dyan? Alam nga naman magtitinda ka ng palug alam nga naman bibigay mo ng 30 pesos sa muna nakawin. Ito ho daw February 8, sabi ho ng Department of Agriculture, binibigyan na ho ng sapat na panahon para yung kuha ho daw ninyong mataas, ibenta nyo na at pahihintulutan pa kayo sa pagbebenta ng mas mataas na presyo ng baboy. Ay, ang hiling ko lang dyan sa Department of Agriculture or sa DTI, ito po kanila mabuti, yung mga piggery. And then yung mga dealer, bago sila tututok noon sa retailer. Siyempre, kung ang angkat mo napakataas, siyempre mataas din ang benta mo. Ngayon, kung mababa yung angkat mo, mababa yung benta mo. Right, for the record nga ho, pakibanggit nyo ho sa amin ang mga presyo ho nitong bahagi ho ng karne ng baboy na inyo hong inangkat. Magkano ho? Ayun na nga, ang puhunan namin is 330 deadweight. All in all na yan, lahat na, simula buto-buto, laman, lempo, nasa 330 ka na, wala kang gastos, walang additional yan kahit 5. Wala dyan yung anong tinatawag na ng slaughterhouse fee. Wala yung matadero boy mo na kumatay ng baboy mo. So, pagka pinagsama-sama mo yan, bayad mo ng kuryente, bayad mo ng boy mo sa pwesto, pag yan pinagsama-sama mo, mas lalaki pa yung puhunan mo kaysa doon sa 330. So talagang malayo sa katotohanan ito hong gusto ng Department of Agriculture. Tama. Whereas kung aayusin nila ng maayos yan from the root, simula doon sa mga piggery. Doon ang pinakamagandang ayusin nila. Kayo ho ba yung nakikiisa din dito sa tinatawag nilang pork holiday? Baka sa susunod na araw, hindi na rin kayo makapagbenta. Gawa na ho ng mataas na presyo ng baboy. Well, kung talagang kailangan, bakit hindi? Bakit hindi ka makisama? Kaya kung kami tatanungin ninyo, ayaw namin ng ganito. Nahihirapan kami magbenta pagka mataas. Hindi kaya ng tao talaga.
nahihirapan bumili yung tao. At kaugnay rin ho nitong inflation na tinatawag dito ho sa atin sa Central Luzon, nasa 5.6% ang pagtaas ho nitong mga pangunahing bilihin. Bilang hong nagtitinda ng baboy, kumpara ho natin yung presyo ho natin nung peak season, holiday season, December. Ito hong 5.6, Enero lang ho ito eh. Ibig sabihin, hindi na ho mas marami yung bumibili. No? Ano hong pansin ho ninyo sa pagtaas ng presyo ho ng bilihin? Well, yun na nga, nakakapagtaka eh. Lahat naman eh, tumaas eh. Hindi lang baboy eh. Pati manok tumaas, pati gulay tumaas. Ang tanong, bakit tumataas? Ano dahil? Dito ho sa rekomendasyon ng Department of Agriculture na sila na raw ang mag-shoulder ho pati doon sa transportasyon. Tingin nyo ho ba makakabuti ho ito? At makakabawas sa presyo? Ay nako, napakaganda kung kakayanin nila, ano? Napakaganda niya kung kakayanin nila. Okay. Baka hindi nila kakayanan. Pero maganda yun. Maganda yun. Paano kala nila yun? For the record po, kumpleto pangalan, sir. Ilang taon na po kayong retailer? Pangalan po muna. Well, almost 38 years na ako retailer din eh. Jose Chopenko. Ayan, narinig ho natin si Corner president ng section dito. Presidente ng Corner. Opo. Marami po salamat sa inyo hong Okay, thank you. pagbahagi. At alam nyo mga kaibigan, dito ho sa nagiging senaryo sa pampubliko hong palengke, public market, ito hong dating section na to, binabanggit ho sa amin ni Sir na ang daming mga retailer na rin dito na kumalas dahil ho sa mahal na presyo ho nitong karne ng baboy at sa kanila ho ring pakikitungo sa kanilang suki. Napakahirap paliwanag mga kaibigan kung bakit ganun na lang kamahal. Mas mahal pa sa baka yata. Ito hong presyo ng karne ng baboy. Muli, inyong lingkod, Paulo G. Santos mula ho dito sa Old Public Market ng Ciudad San Fernando para sa Central Luzon News Update. At sa kaugnay po ng balitang yan, sa presyo ng mga bilihin sa palengke, makakasama natin ang ating reporter na si Paulo G. Santos upang bigyan tayo ng update, ipakita ang sitwasyon ng mga mamimili, ganun na rin ang mga manininda. Ngayong tumataas nga yung presyo ng bilihin. Paulo, nakita ko kanina, namasyal ka sa palengke, binisita mo yung ating mga kababayan. Karamihan doon sa mga daing nila, umaaray sila doon sa presyo ng bilihin. Kumusta ang, paano, napagkakasya pa ba? Alam mo, Justin, ngayong buwan ng mga puso, napaka-controversial nitong kwento ng pagmamahal sa presyo ng baboy dito sa palengke ng Old Public Market dahil hindi raw nila maunawaan kung saan nanggaling itong ideya ng pamahalaan na magkaroon ng ceiling price doon sa halagang 270 hanggang 300. Dahil doon pa lamang sa presyo ng hangol, Justin, alam mo ba, itong ating mga kababayan na retailer, halos yung ilan doon sa natunghayan natin na nagtitinda, kung gaano kasigla ng mga nakalipas na panahon, yung ilan dahil mataas ang puhunan sa paghango, pumalas na. So hindi nila naiintindihan kung saan nanggaling yung 270 na ceiling price na suwestyon nitong Department of Agriculture. Pero hindi na pala ito isang suwestyon, Justin, dahil executive order na utos na ito ng Pangulong Rodrigo Duterte. Habang dyan sa binabanggit mo, Justin, ang pinagtataka nila na kumpara nung nakalipas na buwan ng Disyembre, na yung inflation rate natin, alam naman, in demand lahat, peak season. Naghahanda lahat, 4.4% lang. Pero itong buwan ng Enero, Justin, talagang nakapagtataka yung pagtaas daw talaga ng presyo ng mga bilihin. Dahil dito sa Central Luzon nga, umabot tayo ng 5.6%. So, lahat ng ating mga kababayan na nakakasalubong ko, Justin, talagang dumadaing sila dahil yung sahod hindi mapagkasya dito naman sa malaking pangangailangan ng kanilang mga pamilya. Paulo, nabanggit kanina na planong magprotesta at planong iparating talaga sa mga kinaukulan itong mga manininda yung kanilang daing ukol nga doon sa price ceiling na ipinatutupad. Ano yung mga detalye ng kanilang gagawing hakbang kaugnay nitong issue na to? Alam mo, Justin, dito sa pakikiisa nila doon sa Port Holiday, ayon doon sa mga retailer, sakaling hindi naman sila magtinda
o makilahok dito sa pork holiday, bagamat nauunawaan nila yung ipinaglalaban nitong ilang mga retailer at supplier, pero paano naman daw sila, Justin? Kapag hindi sila nagtinda, wala naman silang maihahapag na pagkain sa kanilang pamilya. Pero sa suporta na ipinaglalaban itong price ceiling, talagang buo yung suporta nila, Justin. Tinututulan nila ito. Dahil alam mo, Justin, ang masakit pa sa katotohanan na naririnig ng mga retailer ng baboy dito, yung binibigyan sila ng grace period hanggang February 8 na lang kung pwedeng magbigay ng mataas na presyo itong mga retailer na nagkakahalaga ng 400 to higher up than 400 pesos. Dahil pagkatapos daw ng February 8, sabi ng DA, talagang yan maipapako na sa 270 pesos. Paolo, para sa kaalaman ng ating mga mamimili, itong pagsirit ng presyo ng baboy, ano daw yung tinuturong pinanggalingan nito? Alam natin, nakaranas tayo ng African swine fever dun sa ilang mga lugar, at syempre sama-sama na yan. At nung lockdown, nagkaroon din nung tinatawag nilang pagkaantala ng transportasyon ng mga produkto na siya namang sinasabing dahilan din ng pagsirit ng presyo. Pero itong pagpasok ng bagong taon, ano specifically yung sinasabi nilang dahilan nga raw? Numero uno, Justin, yung pagkukuha natin ng supply. Dahil lahat na ng mga supply natin, ang binabanggit nila, galing na ng Visayas at Mindanao. At yung presyo ng, yung farm gate price ng kada ulo ng baboy, talagang hindi negotiable, yung nangyayari. Napakataas ng bigayan. At isama mo pa dito yung presyo ng pagkatay, transportasyon, delivery, bayad sa labor. Talagang pagkaambigayan nasa hango, Justin, dito sa Old Public Market. Alam mo magkano? Nasa 330 na daw. So papatungan pa ng 50 pesos sa kada kilo. Yun na lang ang kita nitong ating mga kababayan. At inuulit-ulit ng Department of Agriculture, dati dito sa Central Luzon, tayo ang numero uno sa supply ng baboy dyan sa NCR. Pero ngayon, Justin, yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga backyard hog racer, 60% yun sa kabuang supply. Halos wala silang alagang baboy. Talagang nasa red zone pa rin daw talaga tayo. Paolo, pahuli na lang, dun sa mga nakapanayam mong mga mamimili naman, ano daw ang kanilang planong gawing alternatibo o ihapag sa kanilang mga pamilya? Baluta naman rin Kapampangan, lalo na rin ng Kening Banda North, Pampanga, masikan lang mag-consume, malakas kumain ng baboy yan, lahat yata ng luto, mapasisig, sinigang, lahat, Pero ngayong ganyan na nga kataas ang presyo ng baboy, ano daw yung mga gagawin nilang paraan? Paano sila makaka-survive dito sa sitwasyon na to? Sinabi mo pa, Justin, basta Kapampangan, para-paraan daw yan, Justin. Maitawid nila na yung kanilang gulay, kumbaga, kung dati nilalahukan ng 3-4 na baboy yan, o kilo-kilo. Ngayon, talagang hindi na kilo-kilo yung benta, yung bili, Justin, kundi pansahog na lang, yun daw ang kanilang diskarte para kahit papaano malasahan pa rin ang baboy. Pero yung ilan naman, nagsiship naman dito sa mga produkto gaya ng dilis, at itong mga lamang dagat naman, Justin, at itong mayaman din tayo dito sa tilapia, Justin, yung mga kausap natin dito na inanantahanan, nagagawa ng paraan, na mapagkasya nga yung kanilang maliit na budget para maitawid yung maghapon. Okay, maraming salamat, Paolo G. Santos, sa iyong update at mag-ingat ka paragi. Salamat, Justin. Ayan mga karehiyon, yung minimum wage dito sa ating lalawigang Pampanga, nasa 420 pesos lamang yan. Naglalaro yan sa 420 pesos, 460 pesos. Pero ito nga ang presyo ng baboy. Kung ganyan, tanong ng ating mga kababayan, paano naman na sila makakakain ng kanilang paboritong sinigang, paboritong sisig, at isang habon yan sa gobyerno upang sa gayon, maging balanse naman at mabalanse nga itong interest ng ating mga number one, consumers. Pangalawa, yung mga manininda naman na kung ilalagay sa presyong 270 hanggang 300 piso, paano naman ang kanilang magiging tubo? Napakalaking hamon po yan. Marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV News. Abangan!
At nagbabalik ang CLTV News. Mga kabalen, mga karehiyon, silipin naman natin ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa iba't ibang lalawigan at highly urbanized city dito sa ating rehiyon. At sa lalawigan po ng Aurora, 89 ho ang bilang na yan ng mga COVID-19 cases. Sa Bataan naman, umakyat na sa 3,719. Habang ang Bulacan, meron siyang 11,241 confirmed cases, 2,121 naman sa Nueva Ecija, 5,252 Kenipuking, Pampanga. At ken naman po Tarlac, 1,743 at 746 naman sa Zambales. Sa lungsod naman ng Angeles, 1,787 at sa Olongapo City naman, 1,037. Yung mga kababayan nating OFW na nagkaroon ng COVID-19, 209 po ang bilang na yan. COVID update pa rin mga kabalen. Ito good news naman ho, ano? Recovered o gumaling na nga itong 18 sa 36 na tinamaan ng COVID-19 sa isang naval training station dyan po sa lalawigan ng Zambales. Kada linggo ay isa sa ilalim sa RT-PCR test ang lahat ng mga pasyente na hindi nagpapakita ng anumang flu-like symptoms. Si Rainiel Pawid ang may report. Noong nakaraang linggo'y kinumpirma ng Zambales Health Office ang COVID-19 outbreak sa Naval Education Training and Doctrine Command sa bayan ng San Antonio. Sa 36 na nagpositibo, 32 ang estudyante, 3 ang empleyado at 1 sibilyan. February 4 nang ianunsyo ng Provincial Health Office na negatibo na sa isinagawang RT-PCR test ang 18 sa mga binabantayang COVID-positive patient mula sa Naval Training Station. Kada linggo naman ay isa sa ilalim pa rin sa RT-PCR test ang mga natitirang COVID-positive patient kahit asymptomatic o walang ipinapakitang flu-like symptoms ang mga ito. Nagsimula ang outbreak sa 3 estudyante ng naturang Naval Training Station na nagpositibo sa coronavirus noong January 13 hanggang 15. Simula noong January 13 ay pinatupad na ang lockdown sa lugar. Doble higpit sa mga checkpoints sa entry at exit ng lalawigan. Kinakailangan din magpakita ng health at travel documents ang lahat ng papasok sa Zambales. Inaalam pa rin ng Zambales Health Office kung saan nagmula ang COVID-19 gayong ang mga mag-aaral ay higit 1 taong nakalock-in sa paaralan at walang travel history sa labas ng lalawigan. Sa pinakahuling tala ng Zambales Health Office, 19 na active cases ang nadagdag nitong Huwebes. 899 na ang confirmed COVID cases sa buong lalawigan, 91 ang active cases at may binabantayan pang 250 na kataong nagpapakita ng sintomas ng coronavirus. Samantala, nananatili din ang mataas na kaso sa mga lalawigan ng Bulacan at Pampanga. Pero sa kabila nito, magandang balita naman ang sitwasyon sa Aurora na mag-iisang linggo ng 0 active COVID case. Rainiel Pawid, CLTV News. Ito mga kabalen, dito naman sa Pampanga, COVID update pa din at isa pang good news. Recovered o gumaling na ang huling COVID positive patient dyan sa bayan ng San Luis, Pampanga. Subalit ang local IATF patuloy pa rin sa pagpapatupad ng health and safety protocols upang mapanatili ang kasalukuyang COVID status ng nasabing bayan. Naghahanda na rin ang kanilang lokal na pamahalaan sa pagbili ng kanilang COVID vaccines. Si Rainiel Pawid po ang may report. 5 araw nang walang active COVID-19 case ang naitatala sa bayan ng San Luis, Pampanga. January 31 ang ideklarang recovered ang 20 years old na COVID-positive patient mula sa barangay San Isidro. Wala ng sintomas at nakumpleto na rin ang pasyente ang 14-day quarantine period na itinakda ng Department of Health. Kasi po, ngini po alata 0 active case tamo po ngini. Patuloy naman ang pagpapatupad ng mandatory use of face mask at face shield sa naturang bayan. Alinsunod na rin ito sa pulisiya ng National IATF. Sa 17 barangay ng San Luis, bukod tanging ang barangay Santo Niño ang nakapagpanatili ng 0 COVID case sa loob ng higit 10 buwan. Kahit pa wala ng aktibong kaso, hindi naman nagpakakampante ang local IATF at patuloy ang monitoring sa kalusugan ng lahat ng residente. Naka-alerto rin ang munisipalidad sa mga residenteng may travel history sa labas ng Pampanga. Pero nung sakali man po magkakaso, magkasimptomas kayo, ako po magaduang isip. Antimano po kailangan, pabaloy po ka rin barangay konsilyo or kumonsulta ko po kaning RHU tamo. Sa kabuuan, mayroong naging 83 confirmed COVID cases sa San Luis, 79 ang recovered at 4 ang namatay. Naglaan ng 12 million pesos ang San Luis LGU para sa pagbili ng COVID-19 vaccines. Kung kukulangin, handa raw mag-realign ng ilang barangay projects na maaaring iatras ang construction date. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang balitang ekonomiya naman tayo mga karehiyon, tuloy na ang retrenchment program ng Philippine Airlines sa susunod na buwan. Higit 2,000 empleyado ang mawawalan ng trabaho
dahil sa nararanasang pagkalugi ng flag carrier bunsod ng COVID-19 pandemic. Aagapay naman umano ang Department of Labor and Employment para makakuha ng benepisyo at alternatibong pagkakakitaan ang mga apektadong manggagawa. Si Rainiel Pawid ulit ang may report. Inanunsyo ng Philippine Airlines na magkakaroon ng retrenchment sa 30% ng kanilang 7,000 employees. Katumbas ito ng 2,300 na katao. Sa ikalawang linggo ng Marso ay opisyal ng unemployed o walang trabaho ang higit 2,000 manggagawa ng nasabing flag carrier. Unang nag-abiso ang PAL tungkol sa retrenchment program noong October 2020. Sa kanilang unang pahayag, nakatakdang magsimula ang retrenchment noong fourth quarter ng nakaraang taon. Sinubukan nila ang iba't ibang working schemes upang hindi matuloy ang sibakan sa trabaho. Subalit dahil sa patuloy na epektong dala ng COVID-19 pandemic, kinakailangan ng ipatupad ang retrenchment program para maiwasan ang tuluyang pagkalugi ng negosyo. Matatanda ang February 2020, 300 PAL employees na ang na-layoff. Simula Enero hanggang Setyembre ng nakaraang taon ay umabot na sa 29 billion pesos ang lugi ng PAL dahil sa pandemic. Sa inilabas na official statement ng DOLE, tiniyak nila mabibigyan ng tulong ang mga retrenched employee kaugnay ng kanilang makukuhang benepisyo at alternatibong mapagkakakitaan. Samantala, ayon sa International Air Transport Association, sa taong 2024 pa inaasahan ang pagbabalik sigla ng global airline traffic. Patuloy din ang pinatutupad na travel restrictions sa iba't ibang panig ng mundo. Rainiel Pawid, CLTV News. Manatiling nakatutok sa CLTV News. At nagbabalik po ang CLTV News para sa mga iba pang balita, mga kabalin, mga karihyon. Ito, isa sa mga pinaka-trending na topic ngayon sa social media, itong pagpuputol ng 259 na puno sa may Phil-Am Friendship Highway, dyan po yan sa may Angeles City. At kaugnay nga ng balitang yan, nilinaw ng Department of Public Works and Highways o DPWH na aprobado ng National Economic Development Authority o NEDA ang pagpapaluwag sa mga diversion road sa mga economic zone. Ayon sa District 3 ng DPWH, magbubukas sa target na 4 lanes at bike lanes sa kalsada. Narito ang report. Wala nang makapagpipigil umano sa pasya ng korte na nagpawalang bisa sa Temporary Environment Protection Order o TEPO sa pagputol ng nasa 259 na puno sa Phil-Am Friendship Highway sa Angeles City, ayon kay Assistant District Engineer Arnold Ocampo. Kabilang daw sa ilalagay sa lugar ay ang bike lane at ang 4 na lane para sa Phil-Am Friendship Highway sa Angeles City. Actually po, kaya po natin pinipilit na magkaroon ng tree cutting dun sa area. Ang pinaka design po natin is gawin natin sanang 4 lanes ang Friendship Highway. So far po kasi nasa 2 lanes lang po tayo most of the areas nung highway, no. Gagawin po natin 4 lanes and at the same time mayroon po tayo dun sa outer lane ng mga bike lanes. Sinabi ni Engineer Ocampo na sagot sa pinangangambahan ng pagbaha sa lugar ay ang nauna na umanong pagpapalaki sa mga kanal sa paligid ng kalsada. So far po, yung mga drainage system halos kumpleto na. Ang wala na lang po natin is yung additional lane, para maging 4 lanes and yung bike lane na gagawin natin. Nakaantabay naman daw ang legal counsel ng DPWH Regional Office sa pag-renew ng cutting permit mula sa DNR Penro sakaling umapila pa ang mga environmentalists sa mataas na hukuman. Pero sakali umanong magkaroon ng go signal ang abogado ng Public Works, ay agad nasisimulan na ang clearing operation sa nasa 259 na puno. Paglilinaw ni Engineer Ocampo, tumatalima lamang umano sila sa guidelines ng DNR. Sa bawat puputulin na puno ay magtatanim sila ng nasa 100 tree seedlings. Every single tree po kasi mayroon tayong kapalit na 100 seedlings, Even nasa earth bowling yan, yung sinabi nyo nga, or sa cutting. Yun nga po, magkakaroon po tayo ng kapalit na 100, imagine from 1 magiging 100. Hindi naman maituloy-tuloy ang road widening project sa karugtong na higit 800 metro na diversion road ng Friendship Highway na sakop ng Barangay Kalibot-Bot Bacolor dahil sa pagkontra umano ng mga opisyal sa barangay at mga environmentalists. Sa pagsisiyasat ng news team sa master plan nito, 4 lanes din ang target na ilagay ng DPWH District 1.
Pabor naman dito si Bacolor Mayor D. Mandato sa road widening project ng DPWH. Wala naman tayong opposition dyan, dapat yan ay part development naman, naiintindihan naman natin yan. Yun nga lang, sabi ko nga kayo, hindi pa yan nakarating sa aking opisina, yung problemang yan, ngayon tinawagan mo, so kung ako tatanungin mo, by state permit yan, anong problema sa amin? Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong maghapon. Para sa karagdagang update, maaari niyo pong i-like and i-follow ang aming mga social media pages. Sa Facebook po mga karehiyon at CLTV News and at CLTV36 Official. Ganon din sa Twitter at CLTV36 and at CLTV36 Official naman sa Instagram. Mga karehiyon, pwede rin nyo pong balikan yung mga paborito nyong programa ng inyong CLTV News at CLTV36 sa ating YouTube at CLTV36. At bisitahin nyo ho yung ating website. Nandyan ho yung mga programa at yung mga iba pang balita ng Central Luzon TV 36 at www.cltv36.tv. Sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Magandang gabi.